So, lami. Years later. Mayang gabi sa inyong mga kabingka, mayang gabi, mayang adlaw o gano saan nyo makitaan. So mag food review, mukbang tayo ng natitrending rin sa takbayan sa durian, ang durian cake, no? Morning durian cake. Kadat. Durian cake. Cake nga durian. For the first time, no? Katilaw na manggog durian coffee. So pizza wa pa ko katilaw. So kaning durian cake, durian pizza nakatilaw na kog durian litson pizza dito, no? Karon durian cake na pud ni. So this is durian ice cream, katilaw na ko. So durian cake itong unang tilawan. Tawan na ito ni durian cake. Kumot kayo, furnace, unong subo. Nasang durian yun. Yan Me. Magkano sa'yo na ipagkakaramel? Kani goods kayo. 10/10. Ayun. Lamig siya. No? Tama yung texture ba nga caramel o durian. May ay? Grabe. Sa kanang bibitaw ganan og durian nga pure gyud nga durian kani mo order, no? Durian cake. Kadi na kay halos mo makuha ng baho sa durian ba.
Nagya po siya lasa yung durian, kay durian cake, no? Ha? Perfect. Sweetest kaya, di ba? Lami. Oh. Gara ko rate mga kabingka 10 over 100 mga kabingka, kay lami yung kay siya, no? Yung texture tama-tama gini sa mga tao nga dili-hili og durian tapos gusto lang mo ma-curious ka ani, di ba? Sa mo tawag durian lover yung kanya tapos cake, perfect combo yung kay mga kabingka. So goods na goods kay ni mga kabingka, good perfect mga kabingka. So ito po si DJ March in the place to be you, at ang akong susunod na adventure mga kabingka. See you in next my vlog mga kabingka. Babush ka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.